Kita sa drone shot na ito kung paano nagbayanihan ang mga residente sa pag-apula ng apoy sa sumiklab na sunog sa ilang kabahayan sa Barangay Punod, JP Laurel, Bulan, Sorsogon, bandang alas 12:30 ng tanghali kahapon, Hunyo 1. Ayon sa ulat ng Bureau of Fire Protection o BFP, dakong 1:10 ng hapon nang idiniklarang fire under control ang insidente at tuluyang naapula ang apoy pagsapit ng 1:20 ng hapon na umabot sa ikalawang alarma. Wala namang naiulat na nasawi o nasaktan sa naturang insidente. Fire under control po, 1:10. Ang fire out po, alas 1:20, 1:20 p.m. Nag-second alarm po kami, 12:49 po. Negative man po, wala man pong reported na fatality injured, wala man po. Patuloy pa rin ang ginagawang investigasyon ng mga otoridad upang matukoy ang sanhi at halaga ng iniwang pinsala ng sunog. Kasi under investigation pa po yung iba, especially yung total damage, estimated damage, baga wala pa po yon. Saan nag-umpisa yung sunog, wala pa po. Samantala, agad naman na nagbigay ng ayuda ang lokal na pamahalaan ng Bulan sa mga naapektuhan ng sunog. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.